Jonathan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig, good morning, balang sinansakay. Kasumpalan yun ng lan sa programan Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Wadya so programan may paruntalmot na saray impormasyon na balita tan saray putaputag yamatuan likna ay balay. Petsa 14 sila, bulan na Hulyo 2026. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal, tan si Engineer Fragile Kayabyab. Medyo mandalumaram ni tawan pero walalay loob da sa raya nanduruman iskwilaan jada sa syudad na Dagupan. Walalamat so alimoob ya bagyo pero don't worry kuha na pag-asa pasyar labat yan paano na niyong pawaylaya. Kaya makapekto dasay anto kamanya parte na bansang Pilipinas ay subagyon si Josie. Pero siyempre saya nalilik na nin panuran-uran na lauladya dasay parte na Luzon at lapod si Habagat. Panaon tulalanti so hanap-nap, pinablimiran na kapaborito. Kanyan na sa ikonto may kumpare kaya manginginom. Dapat saray
Nandarumaran na LGUs at ningningendan maong susatay panangipatunton na suspensyon. Aliwan na basta di malumaram sutawan suspensyon la. Dan saman kwanto si kami mantarong kami na plastik. Kailay pulas na uran unuurong kami basta ang gapoy bagyo kwanto. Natan na daisat dalabat ya iuran tanpan dalumaram na tawa na yagay usilan dalan man suspindi klase kwanto. Anon dalay pakaasul nakakabatan na saray ugugaw. Pero sa kwanto may kainuman tumet yung mabat. Ayan di balilan na gara makaurong basta sa importante safe iray ugugaw kwanto kanyan na kanya-kanyang rasunan ta natateng tanagagik. Morning, dasaray dumarangal titan dasaya parte naswal Pangasinan. Auditan so walay suspensyon na klase. Canada Kabalitian Island niraya mangkukumpuni na bangus. Dasaray Piskeje si Canada Kadayatan na Kabalitian Tanbakiwen. Good morning. Matarabay bangus dita na. Tangka makataway na sang kasamitan met ya bangus. Kung sigundad sa bangus, dagupan, di ba? Saraya kasyudadan tita na da syudad mat na Alaminos. Oy, walay good news para da saya kasyudadan tita na da Alaminos City. Alam po ba ninyo na ang Alaminos City ang natatanging lungsod sa Region 1 na ginawaran ng Fiscal Transparency Award. Wow, ano to? Fiscal Transparency Award. Ito'y ginawa ng Department of Budget and Management dito sa Region 1. At ang bukod tanging lungsod na ginawaran, ito pong lungsod ng Alaminos. So, ibig sabihin maganda yung pamamahala ng lungsod ng Alaminos. Very transparent. Sa pangunguna yan ni Mayor Art Brian Celeste. Hindi naman po nakapagtatakayan, dahil buhat ng umupo ang mga Celeste dyan sa lungsod ng Alaminos. Mula kay ngayon Congressman Arthur Celeste. At ngayon si Mayor Art Brian Celeste ay tuloy-tuloy ang panggunlad ng lungsod ng Alaminos. Ang award na ito ay katunayan lamang na ang pamamahala dyan sa lungsod ng Alaminos ay very transparent. Wala kang masasabi. Dahil lahat ng sektor dyan sa lungsod ng Alaminos ay napagsisilbihan ng tama sa pamumuno ni Mayor Art Brian Celeste. So, congratulations, At sa lahat na rin ng kanyang kapwa lingkod ng bayan dyan sa Alaminos. Na dahil magaling ang leader, yung pong mga iba't ibang department heads, talagang nagtatrabaho din ng tama. At ito ang dahilan kung bakit sunod-sunod yung award na nakukuha ngayon ng lungsod ng Alaminos. Sina Councilor Jan Marion Fontelera
At ang kanilang budget officer ang siyang tumanggap ng award. So yan nangyari ho dyan sa Bigan City, may Ilocos Sur. Si Madam Ruiz, ang budget officer ng lungsod ng Alaminos. At si Councilor Fontelira kasamang kawani ng budget department dyan sa lungsod ng Alaminos ang tumanggap ng award. At ang siyempre nagbigay ng award ay ang Department of Budget and Management Regional Office. Kitang-kita naman ngayon ng lungsod ng Alaminos ang pag-asenso, pati na ang kanilang pagmamantina ng peace and order situation, paggastos sa pundo, lahat-lahat na. Dahil po yan sa liderato ni Mayor Art Brian Celeste. Yung kanyang kalidad, yung kanyang pagpapatakbo sa lungsod ng Alaminos bilang mayor, ay dyan mo makikita ang kanyang dedikasyon sa pagbibigay ng totoong serbisyo sa mga mamamayan ng lungsod ng Alaminos. Ay yung mga ganyang kalidad ng leader ang kailangan sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan. Good morning sa mga nakikinig dyan po sa bayan ng Labrador, Pangasinan, dyan sa Barangay Bulo. Mga kaibigan natin dyan, sina Roger. Kumusta na kayo dyan sa bayan ng Labrador? Dyan yata ipapatayo yung nuclear power plant kung matutuloy. Speaking of nuclear power plant, ito'y napag-uusapan na rin. Ay mga pagpupulong na rin na ginagawa ukol dito. Kung ito nga ay pwede na maging source ng kuryente natin dahil cheaper nga ito, mura. Pero yun po ay medyo dadaan pa sa mahabang proseso. May mga lugar na nabanggit na pwede na pagpatayuan ng nuclear power plant. Pero sa Pangasinan, isa nga dyan sa Labrador, pero mayroon pa rin malaking question dyan. So, Roger, good morning dyan sa Labrador, Pangasinan. Reaction nyo, Jada Panamaglay na text line tayo, 0945-183-4352. Oy, si Jerome, magkumbabarong, medyo maminsan late ko laya. Nababasa yay text mo, Jerome, ha? Yan na kaumbabarong. Ditanad barangay Purtik, balay na Bugalyon, Pangasinan. No, mantalong garing may gagawin ditan ya may tutuklas na ay hydrogen gas ditan na Bugalyon, Romje,
Kita niya mampasenso ada sa balayo tanadya da sa interon luyag na Pangasinan. Yata na properly coordinated mutla ada saray local government unit sa tatang Tanagagi. Ano da barangay Banyaga da Bugalyon, Pangasinan. Na nagagawa sa exploration natin na sa Coloma Company galing pa sa Amerika para sa pagtuklas ng hydrogen gas dyan sa bayan mo, Romji, dyan sa Bugalyon, Pangasinan. At ito pala ay nag-umpisa doon sa mga antayo ramay Engineer Nixon, aramay walay nanuneng ng daya, may singa mambababol sa danom, di ilog, wantura, o dinuwalay pispan, o dinuwalay napuputan daya, walay danom, mambabble-bubbles, o atan, so explore that, hydrogen gas tan. Gastos mutla na 2 million US dollars. So sarayan na kumpanya na Amerikano ay mani-explore na sa tay hydrogen gas. Kita na da Banyaga, Bugalyon, Pangasinan. Sana magtagumpay at may makuha. Malaking kasagutan ito sa pangangailangan natin. Lalo na sa usaping enerhiya. O, yun. Sa iba pang balita, ang tag-ulan ay hindi adlang para sa mga naghanap buhay ng legal, mga masisipag, talagang Pinoy kwa mo pa. Maremedyo tayo, anto laula da sarat ay manlalako. Talagang manggawaray paraan, tapyano na itunog. Sarat ay tagilako ka, tagilako na. Lolad sa ramay di kariton, lolad sa ramay kamiramay manlalako na ramay quick wanto ay nanang tira. At talagang maanos ira. Yan po, di ba, nakikita mo na buti pang mga ito nagtratrabaho ng legal. At kumikita ng legal sa anumang hamon ng panahon. Di tulad ng mga buhaya sa gobyerno, Perlos Vinos. Saya gagawin da mantatakaw da kaban na baloy. Tulad din ng mga kabo at kobradores natin ng Small Town Lottery na pinapatakbo ng Grand 88 Gaming Corporation. Illegal po yung kanilang hanap buhay. Na kahit umuulan ay nandyan pa rin sila na nagpapataya, hindi tumitigil para kumita ng legal para sa kanilang pamilya. Sabagay, hindi naman sila pinababayaan ng korporasyon na umahawak ng o nagpapalaro ng Small Town Lottery dito sa Pangasinan, itong Grand 88 Gaming Corporation. Kaya pag ganitong panahon, nauuna na binibigyan ng pananggalang sa ulan itong mga kabot kobradores. Itong ang kaputi at payong. Dahil sila ay itinuturing na business partner, hindi sila iba. Sila ay kasosyo, sila ay kasama sa hanap buhay na ito.
Kaya ganun na lamang ang pag-aalaga sa kanila ng Grand 88 Gaming Corporation. Ito yung sa ilalim ng kanilang pinapatupad na programa, itong Grand 88 Cares. Pagbibigay din ng pagpapahalaga sa kanilang business partner. Sabi nga nila, ang larong ito nakakatulong na sa kapwa-tao, larong may puso. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami oras sa programa tayo programan Likna ay Balay. Kumpawila kada sa sublaya programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Parangal ko, susama indalatdat na Mayor Pet Merera at sa Yagawan na kumapat the State of the Municipality Address Tunya, Karuman. Yadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal and si Engineer Fragile Kayabyab. Kumpawila katatang tanagagik adon sublaya programa jalabat da DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay!